Sa isang magandang umaga sa inyong lahat. Narito na ang isang programa ng inyong mapapakinggan. Hatid sa inyo ni Mel Elizalde, ang batikang broadcast journalist sa kanyang pagtalakay sa mga napapanahong balita sa loob at labas ng ating bansa. Gayun din sa pagbibigay ng mga kalaman na kanyang tinipon tungkol sa kalusugan, ekonomiya, agrikultura, pangkabuhayan, politika at ang sitwasyon sa katahimikan ng bansa. At ngayon, Narito na ang guru ng palatuntunan, Mel Elizalde. Magandang, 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 magandang hapon po sa inyong lahat, mga minamahal naming taga-subaybay. Kumusta po kayo? At uh, welcome po dito sa ating programang Kadiskarte with your host Mel Elizalde po ang inyong Kadiskarte dito sa ating uh, studio mula sa Elizalde Broadcastings sa uh, Kalakhang Maynila. Ngayon ay uh, ano um May 13, 2024. Nako, ang bilis ng araw, ano. But then before we start, I would like to ano greet my my one and only sister-in-law Ah, uh, Albira Agoncillo Salabaria happy happy birthday sa iyo. At saka happy Mother's Day pala kung nakaraan, no? Uh, alam nyo oh, katat itong nakakatapos lang ng Mother's Day eh, talaga namang ang mga kaibigan natin, they are all uh, ano, enjoying, especially Dr. Loida De Diaz, our uh, uh, chair, uh, our chairman sa Elizalde uh Foundation, ano po, eh, she, she enjoyed her time with the two daughters sa uh, Hong Kong. Wow! Ang bigat talaga ni Ma'am. Sana all, no? Uh, I'm happy for you, Ma'am. At nakakain uh, nakakaingit talaga. Oh, biro mo, tinrit siya ng mga anak niya sa Hong Kong, no? Eh, well, uh, talaga, um, marami po, ta marami pong mga kasiyahan ang nangyari sa mga Mothers nitong Mother's Day and uh ika nga po eh congratulations to all of us and, and now ah uh, ngayon po yung ating tatalakayin ay uh, syempre we continue our uh, our topic from the book of uh, uh Mr. Miss Laurie. Laurie Rutiman yeah yung kanyang book sa Betting on Yourself to Succeed at ngayon ay nandito na tayo sa bahaging seeking feedback. Ayan. Alam niyo po yung feedback sa buhay ng tao. Eh. Kailang kailangan natin yan eh. Hindi po ba? Para maniwala tayo na talagang meron ba tayong achievement o wala. <laughs> Kasi kung magre-rely lang tayo sa ating paniniwala na we are successful or what else, o ano tayo ay uh, okay sa alright, yung pala hindi naman because we are not aware of uh, feedback, no? Importante po itong uh, mag-seek tayo ng feedback. And uh, syempre, ano ba yung feedback? Ayan. Yung feedback so yung mga information about uh, your performances, your quality of service, no? Hindi po ba? Uh, ito po ay ginagamit sa uh, basis of improvement. We think that feedback is very important. Of course, it is, no? We believe that feedbacks are uh, essentials in achieving success. Para maniniwala ho tayo, pakikinggan natin whether uh, feedbacks are constructive or destructive. No? Uh, wag ho tayong mananangan dun sa puro papuri na lang. Eh, yung iba ho, nambobola lang eh. <laughs> Sinasabi nga po eh, pagka yung feedback daw po, eh, puro papuri, papuri. Eh, huwag nyo masyadong paniwalaan yan. Mas maganda po yung mga kaibigang nagsasabi ng totoo. Yung sinabi, hoy sabi nila, illegal daw yung ano mo, yung broadcast mo. Wow! Talaga, Pero, siyempre, mas kilala nyo po yung sarili nyo. Eh, mahirap po gumawa ng mga illegal things, no? At hindi po natin gawain yan sapagkat tayo ay isang professional na guro for 38 years. I won't of course, hindi natin po sa uh, sasayangin ang ating nga eh, pinagpawisan at pinagpaguran ng for so many years. sa we started as a young worker, no? Nung tayo po ay nag-uumpisa pa lang hanggang sa tayo ay ayun, na nandito na sa kahapunan ng edad na sinasabi. Well, yun na nga po, sinasabi ang feedback ay kailangan, is very essential. At walang sinasabi nga na huwag tayong matakot sa mga feedback. Alimbawa, oh, katulad niyan sa broadcasting ho natin, merong biglang nag-feedback sa inyo, oh, wala kayong audio. Hindi po ba yun ay isang malaking tulong para sa atin? Hmm? Malaking tulong para sa atin ibig sabihin those listeners are really aware of what we are doing and uh, gusto ho nilang makapag uh, makatulong sila sa improvement ng atin pong mga ginagawa. And so makikita nyo, magsusulat 'yan. Uh, wala po kayong audio. And so uh, nangyayari po 'yan even ho sa mga malalaking network eh minsan wala silang audio ay yung mga tinatawag na technical uh, ano po problems no sa kaya uh, kaya nga sinasabi po wag tayong matakot sa mga feedbacks dahil yan ay makatutulong sa atin ng husto ano yung husto ay ah, yung <laughs> ganap na makatutulong di po ba it helps us a lot of uh, improvements para makapag-improve tayo dahil Uh, through feedbacks ng mga taong nakikinig sa atin, naniniwala, sumusubaybay sa ating programa and everything that we do, eh, kahit kaibigan siya o kaaway, eh, mas maganda nga po yung kaaway nyo, malaman nyo yung feedback para, yung mga feedbacks nila para, alam nyo ho, kasi pagka yung mga kaibigan natin, ang pakikinggan lang na natin lagi, siyempre, mga kaibigan natin yan, minsan kahit na gusto nilang magkaroon ng magbigay ng feedback na medyo negatibo, medyo hindi nila yan sinasabi. Whereas, kung kaaway natin, yon, No? Ibig sabihin, hindi natin karancho. Eh, sasabihin nyo yun totoo, lalo na kung medyo busit sa inyo, ingit sa inyo. Sasabihin, oy, legal yung ginagawa mo. Diba? Ah, mga ganon. Mas maganda ho yung pakinggan nyo dahil ano kaya yung sinasabi nilang illegal. Ako nga itong mismo, hindi natin alam eh. And so, We have to study what we are doing and we have to improve what we are doing too. Hindi ba? Ganun yun. So, yan po. Pero uh, bago tayo magpatuloy, eh yun. Gusto ko humbatiin itong mga kaibigan natin. Si Mr. Rudy Santo Domingo, our CPA and the uh, license broker. Eh, kung kailangan nyo po yung license broker, meron kayong gustong ibenta-benta dyan, eh may tumawag po kayo dito sa atin. Dito po sa ating uh, studio. 88203805 para ma tawag natin si Mr. Rudy Santo Dominguez. And of course, I want to say hello to Mr. Jaime Bitog, isa sa magaling na writer po. No? Thank you very much po, sir, sa inyong uh, palagi ang ano po, pagbibigay ng mga feedbacks dito sa ating programa. And of course, I want to say hello hello to Mr. Ogie D. Ogie Cruz. Alam niyo po si Mr. Ogie Cruz ay eh, nakasama ko po sa Arellano High School. He's a mathematics teacher, no? Magaling ho yan at during his time dito nung hindi pa siya nagpupunta sa Amerika, eh, may kwento ko lang sa inyo si Mr. Ogie Diaz po ay eh, nasa radyo na yan. No, mahilig ho talaga sa broadcasting yan and I think hanggang ngayon na nagtuturo siya sa I think nasa Maryland siya o nasa Los Angeles siya ngayon. At isa siyang matagumpay na guro and we are proud and happy for him. Um, alam niyo po pagga ang mga kapwa natin Pilipino ay nagiging matagumpay lalo na sa ibang bansa. Of course, we have to be happy, no? I'm proud uh, of them kasi karagdagan po 'yan sa mga uh, achievements ng ating mga kababayan. And uh, uh gusto ko pong batiin siyempre ang ating walang kakupas-kupas na si Mr. Uh, Sami Asintado Gabot. Yan. Ayan. Pakinggan nyo yan later on. Magiging mag-online ho siya. At kasi medyo nagpapahinga ng konti. Medyo may konting sipon yata. Nasaipon si sir. <laughs> and Miss Eunice Abanto, our good friend, and Emily Molo. Yan po mga bright na brilliant teachers ng secondary public school dito sa Manila si Miss Abanto kasama ko po yan sa Arriano while Miss Emily Molo is from Manila High School yan and of course my good inaanak beautiful na maganda pa at marunong Miss Salve Robles yan inaanak ko from uh, ano ba niya? Quirino High School yan and my good friend uh, Josephine Sakarias from San Francisco umuwi yan dito oh, mga few few months ago at uh, I think bumalik na siya doon. And so now we continue our topic. Yung pong feedbacks na sinasabi. Ano eh, oh, yan eh, may tinasawag na uh, ibang klase. May, may mga klase po ng feedbacks. Meron po ba sinasabi na paano tayo tumatanggap o makakatanggap ng feedbacks? Pwede yung sinasabing uh, simpleng comment, simpleng comment, uh, kaya suggestions, uh, yan, yeah, no? o kaya can be destructive or uh, constructive. Ito yung mga problema, eh, no? yung simpleng comment, pag nakatanggap tayo niya ng simpleng comment, okay sa so alright, diba? di ba? Hindi tayo medyo masasaktan. Sasabihin lang, okay, very nice, mga ganyan-ganyan. No? Usually, ho, mga positive yung mga sinasabi niyan yung mga suggestions naman, maganda rin ho, pero ito ho, eh, kapupulutan din natin ng magandang ano ho, uh, aral at saka syempre, um, parang dumarating yung tayo ay nakikita natin yung katotohanan, hindi guni-guni. No? Kaya eh, sasabihin niya kasi, uh, para sa akin ay napakaganda ng iyong pagtalakay, kaya lang parang may nakalimutan ka. Parang something like that, di po ba? Napakaganda ng pagsasalita niya. Sabi nga eh, eh alam niyo po yung pagbibigay ng uh, feedback sa eh, minsan nasa tao po yan eh, no? Kasi nga sabi natin, itong dila natin na napakaliit na parte ng ating eh uh, pangangatawan. Pero pag ginamit ho sa ika nga eh hindi maayos na paggamit marami po ang magagawa niya. It will ruin a relationship or makakasama ng damdamin na kung saan ay talaga namang iindahin ng inyong pinagsabihan. Kaya be very careful. Kasi po, pag nasabi na, talagang hindi na mababawi, eh, di ba? Bawa, sinabi sa inyo, illegal yung ginagawa mo. Eh, hindi naman ho niya alam kung ano yon di ba? Napakasakit, Kuya Eddie. No? At pasabihin pang later on ay uh, nag-ano siya, nakita na niya siguro na hindi naman. o whatever, no? Pero ang nasabi, nasabi na. Ganyan ho talaga, eh, no? Kaya yung dila na yan, no? Uh, medyo, huwag masyadong hasain sa pagsasalita ng mga negatibo. Uh, kasi kahit na isa kayong marunong o oh, brilliant kayo sa sinasabi na uh, inyong porte, Halimbawa, yung porte nyo ay sa internet or whatever. Aba, eh, wag mo namang masyadong matarus ang salita, no? Kasi lalo na kung hindi nyo naman alam kung ano yung ginagawa ng tao, no? Napakasakit, Kuya Ebi. So, yun po. At sinasabi nga, yun namang mayroon naman hong sinasabi na, oh, maganda yung sinabi mo, pero, ah, uh, merong meron kang nakalimutan yun ang napaka-tactful, no? Ibig sabihin, very aware, yung taong nagsabi na yun, makatotohanan, at saka, um, inaalala niya yung sinasabi ng kanyang kapo at mararamdaman. O, sabi po ni Mr. Rodolfo Santo Domingo, is watching. Hi, Tita Mel, watching you now. Thank you so much. Long time no hear from you. Oo nga. Kasi alam mo, Rudy, very busy tayo. We are, you know, all We are doing a lot of paperwork here kasi po yeah. Yung ating foundation, yung Imelda S. Elizalde Foundation ay ina-upgrade natin dahil medyo nagkaroon tayo ng konting problema but then uh, thanks to God at uh, naayos na natin dahil marami tayong mga plano, no? Hindi ito eroplano, talagang ayos ito. At uh, we are really really very serious na makatulong po tayo sa ating mga kababayan at the same time ay nga ho eh, maging maayos yung ating mga ginagawa no sa tulong ng ating mga brilliant na kasama katulad ng ating kasama rito na talaga siya na lahat halos walang iba kundi si Mr. Chot Precious Velasquez ay alam niyo po pag nakatagpo kayo ng ganitong tao sabi ko nga sa kanya alam mo anak uh, later on pag maayos na tayo uh, kasi mahal ngayon ng ano eh semento eh hindi pa kita mapatayuan ng ano ng na monumento. <laughs> kasi, oh, napakagaling itong batang ito. Very brilliant. At siya na lahat ah, halos ang gumagawa. But then, uh, very soon, yan po. Kaya, that is one of the reasons po kung bakit uh, minsan na uh, hindi tayo nakakapag... Uh, um, mas madalas na hindi tayo nakakapag-broadcast kasi uh, marami po tayong ginagawa. Paperworks. And then, we have to uh, uh, ano po, uh, have a meetings with people. Yan lalo na po nung nagkaroon kami ng meet, first meeting ng ng ano po ng foundation no yung mga kaibigan natin na kasama sa foundation syempre unahin po natin yon dahil kailangan ho natin Kuya Chot Velasquez is watching from Manila thank you thank you very much yan po ayang so yung feedback po yung feedbacks, wag nating katatakutan at wag nating kaiinisan whether it is really um, harsh or what, no? Kasi yun na nga po sinasabi natin. Yung mga critics natin, hindi natin masasabi na lahat yan magagaling magsalita o eh, ano, inaayos nila yung kanilang pagsasalita para hindi sila makasakit ng damdamin. Pero there are people, sasabihin ko na, katulad ko, no? Sabi nga ano tong kasama ko dito eh, hindi lahat ng totoo ay pwedeng sabihin. Eh, ganun ho ako eh. Lahat nang ng totoo, kahit makakasakit sa damdamin, sasabihin ko. But then I realize na it's not good at all times. No? Tama po yun. Sabi nga ni Mr. Chot Velasquez, hindi lahat ng katotohanan, Tita Mel, sabihin mo. No? Ay, siyempre, uh, tama yun, no? Kasi pag makakasama, nalalagot ko tuloy yung sinabi ng ano, Rotary Club, eh, no? <laughs> sabi na Rotary Club, is it good for uh, all concerned? ang sagot mo, no. Eh, ba't sasabihin mo pa? Eh, ano, hindi na ho tayo magsasabi ng totoo. Yeah, parang gano'n, no? Uh, will it go, will it uh, give, a uh, ano, uh, good relationship with people around you? Parang gano'n. Eh, syempre, pag bad yung sinabi nyo, negatibo, palagay nyo, magbibigay ho ng good relationship. Natural, negative yun. Di po ba? But then, ang pinag-uusapan, do you speak the truth? Yan. Eh, kaso nga, eh, sabi nga po nitong ating executive manager, eh, hindi lahat ng tama kaya kailangan sabihin. Maghunos dili tayo. Oh, oh, no? Hindi lahat ng totoo. ay hindi lahat ng totoo. Ay, ano, uh, dapat sabihin. Dapat maghunos dili ka. Opo. Opo, opo. Ay, kaya nga, ayun, pinaaalalahanan ako. But then, before we continue, ayun, eh, baka makalimutan ko yung mga kaibigan ko kasi, eh. alam nyo naman, napakahalaga sa akin to, mga kaibigan ko. Miss Ining Cruz, our... <coughs> Miss Ining Cruz, our kabarkada po sa original Friday group. Miss, our grand lady sa OF, uh, original Friday group sa... Alam nyo po, pag uh, mahihilig po kasi kami sa kantahan, yan uh konting kibot magkakasama kami pero nitong mga past few years eh hindi ako masyadong nakakaten sa kanila dahil po medyo busy tayo but then we are trying to do our best to do to to be with our good friends Yun. talaga namang i miss them so much miss Ining Cruz miss Rosanna uh, um Rosana, uh, Balagdas Hugo ay, ay, yan na hindi, hindi, si Rosana Roses yan. Pero pag nakita nyo, para si Rosana Roses. Miss Nida Dungka, Miss uh, uh, Cora O'Hara. <coughs> yan po, mga kaibigan ko yan. At uh, every now and then, naalala ko, <coughs> excuse me, ay lagi pong magkakasama kami, lalo na pag Friday. Kaya nga original Friday group. <coughs> and of course, kasama ho dyan si attorney, attorney Melissa. Rudy Melisa. And of course, I want to say hello to Miss Malajin Luga. Thank you very much po for texting, Miss. I hope na magkikita po tayo in person sa in the future po. No, we are planning to meet you, ma'am. No? thank you po for texting. <coughs> yan po. And so yun na ah, pinag-usapan natin yung feedback. Hindi natin dapat na i-ignore mm. Lagi po nating bibigyan ng pagpapahalaga sapagkat napakahalaga niyan dahil doon natin maa-assess yung ating performance, no? Kumbaga, eh hindi tayo yung sarili natin purong okay ka ng okay eh, hindi naman ikaw yung nakikinig, no? 'Yung mga nakikinig mo, uh, yung mga nasa uh, ano mo, nasa paligid mo ang makapagbibigay ng feedback sa iyo. That's why you have to listen and wag tayong magkaroon ng ano, ano sinasabi? masyadong manipis ang mukha mo. Balat sibuyas ka pagka medyo nagsabi ng katotohanan, bushit ka na. Eh bago diba, no? Alalahanin niyo na uh, yung mga feedback sa ang makatutulong sa atin para for our improvement. No? Dahil, limbawa, sinabi, kakanta-kanta eh, disintonado naman, no? Eh pero, dahil hihilig mo ang music, kumanta ka, na naririnig mo yung feedback nila, pinagbubuti mo yung pag-awit mo, and later on, yung ibang mga kaibigan mo napansin, aba, hindi na sintonado si Mela, medyo nasa tono na, parang okay sa alright, di ba? Because you have listened to the feedbacks that you are, you know, um, Uh, listening to people na nagbibigay sa ng feedback. Huwag ka na kumanta. Nasisira yung araw. Ulan lang. No? But dahil dyan, you try to improve kung saan kanila inaatake. And then, lately, nakita nila, wow, okay sa alright na ang boses at sa tone na. Pwede nang kumanta. Hindi na dati tumutula siya. <laughs> Di ba ba? So, yan. yan. ho ang maganda. And so, mga minamahal kong taga-subaybay, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa atin. At muli ko pong hinihingi ng paumanhin ang pag-antala po ng ating mga programs because of the reasons that I've told you before a while ago na panayang meeting po natin and yun po, tinututukan natin yung mga Uh, mga papeles natin dahil kailangan ho yun, no? And so, please don't forget to like us. Um, ano po, and of course, uh, subscribe uh, sa ating pong YouTube channel and sa ating pong Facebook channel. At uh, last but not the least, I want to say hello to our new friend, Mr. John Patrick. Thank you po for testing, texting us. Uh, texting me. ni, no. Salamat po at uh, sana ay makita niyo 'yung magagandang uh, ano natin dito sa Pilipinas, no. Um, alam ko si Sir uh, John Patrick ay uh, ano uh, naglilibot siguro 'yan, o lumilibot dito sa ating bansa, no. Kasi turista, no. At uh, from Los Angeles, California. And so, uh for now, uh maraming salamat po muli sa inyong pagsubaybay dito mula sa Elizalde Broadcasting. Please don't forget to subscribe us sa ating pong YouTube channel at sa ating Facebook channel sa Elizalde Broadcasting. And don't forget, I always say, I love you all. Bye-bye.